So guys, ayan, natapos na natin siyang i-engine wash. So bago natin paandarin, i-check muna natin. Baka merong ano, yan yung ito, may tubig dito. Ayan oh. Ayan. Meron pa siyang natirang tubig. Tapos i-check nyo guys dito sa ano. Kasi may issue to na pumapasok yung tubig dito. Ayan oh. Ayan, kita niyo yung tubig dyan. So tanggalin nyo lang to. Ayan. Tapos ayan. Then tingnan nyo dito. Ayan oh, kita nyo guys. Ayan, may tubig oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. So dito siya dumaan. Ayan oh. So ayan guys no, dito yan tumutulay. Ayan. Ayan oh. So pag tinanggal natin yung kanyang air filter, ayan oh. Ayan oh. So dito yung entry niya oh. Ayan dito. Diyan siya papasok. Ayan oh.